Ito, nag-selfie na lang. Hey! Brother Jan, ay mga kasama. Hey! Pasok na kami dyan, oh. Sa, ano guys, Cafuerte Convention Center. Alright. Ay, si Brother Jan, oh. Okay, oh. Hey! Hey! Okay, update ko kami mamaya. Peace out! Sabihin mo nga sa katabi mo, ako ay na-save sa isang Baptist Church. Ako ay na-save sa isang Baptist Church. Ano yung Baptist Church na yun? Sabihin mo sa kanya, ako ay na-save sa IBC. Ako ay na-save sa Antipolo Bible Baptist Church. CBBM. Salamat! Well, now we're going to see to learn more. That's a very informative one. You know, every Baptist member should know those history. Ano? So, binigyan na tayo ng maraming information. Capitol Convention Center dito sa Pili Camarines Sur. Yan, napakarami namin dito. Ayan, kita nyo, sampas kami dito 10,000. Ayan guys, kasama natin si Brother Jan. Ayan, napakarami namin dito guys. Ayan si Brother Ramiro, shout out Brother Ramiro. Ayan, kogi oh. Ayun po, sila pa. Sila tayo. Tayo, magkakape tayo. Yan. Hindi tayo kinaman. Yan guys, tayo sa natapos na. Guys, dito tayo guys oh. Yan. Yan mga brothers and sisters natin dito sa National Baptist Day dito sa Capital Cafuerte, Camsur. Ayan guys, first time ko makapasok dito eh. Ayan na. Dali doon. Tama natin sila mama. Ayan, marami daw. Oh, napakarami. Napakalaki. Guys, thank you Lord for all the blessings for the day. Guys, na tayo mananampalataya guys, Panginoon guys. Yan na, hanggang alas 3 lang kasi ito eh. Hanggang sa mga sisters natin, kaway-kaway.
Guys, medyo maulan lang. Maulan na ang biyahe namin. Yun oh, motor pa oh. Tayo, uwi na tayo, sabay. Hey. Hey, Happy New Year! Ay guys, pauwi na tayo. Ay, paso. Guys, hey. Tayo, napakarami namin ah. Ayan guys, napakarami namin ah. Dito kami sa ilalim ng ano guys. Ayan, sa convention center. Ay, may pala yung lobo guys oh. Ay, wala na. Ayan, napakarami namin dito. Manas ako na! Natin mga baptist guys. Ituloy natin. Libot muna tayo. So, shoutout sa inyo lahat. Libot. Lakad lang ako. Maulan na eh. Maulan namin dito guys. Libot. Tayo dito. Hello po. Tayo. Napakarami namin dito. Dito guys. Nagpas kami dito no, 5,000. Ayan. 5,000 kami dito. Okay guys. Yung mga kaurago natin yan. Mga baptist. Ayan guys. Naulan pa eh. May nangulan guys oh. Dami namin. Dami namin guys. Malakas pang ulan. Vicky, welcome to my live. Okay, so convention center dito sa Capuerte Sur Sports Complex. Nice.